Infai during kan mai che sinna Infai during kan mai Oh ikalong chuan mo ya le mai Lungan kan fai huaye Karao infai le mai role Nangkan sangai ni kan damana Nangkan sangai ni kan damana Kan limana luna Oh kulpui ni alone oh Nan paging cukul puya dia Akan lucu ayukinan dia romale Nan pakan lerkafe Soniring cungin kan lokal velone oh Karena dekan nai loe Karena dekan nai alu Masaya Yunana cekan bualong Nang madeng kan du Lalpakan don panace Kan sana sang-sang Taduk ang lesan latang puna Kau semase langin na Nang katibaran iti along Bilmagal ku balak ako Oh Nang iminsan himdol di kan siya Imakan na law ko Lalpanin ngay kamaro Ifani kan kulong lalpa Ifani kan nadwe may Iswalat niya address Patiyan Fate ang iyabangin Ifatan swalan na nechi Chanda na saraw ibetinalo Kanang swandena Kanena Lauchero kantialo Kanang swandena Minigiro Karamin minsukala Kara Panong nasa tuwarin Mintin na tarselang na siyo Mintin tarsero kantiye Swalvanong mga rubat na Swalvang atabachi na dana Swalvang atisang maumatan lalpa Ina na tsunakan bulsong Ina na tatsak na lawatsuan Swalmena kan na ilove Swalmena kan na ivelove Hindi nang paya kan na nilawalo Hindi ko kan lang paya lawasin na Nalpabing lang maglang katsuna Sokan san rose at isiya maselalpa Hindi minlang matilog tuwan Swalmen kan kan sa nalava Masa ibig minlang tigtuan mo Swalkan kan sa nanga Nagtalaw kito te afangin na Kalungalungan na Oh Nagtalaw kito te afangin na Kami pilong mga ilovang Sa'yo ang paninakan kalasoka Sangat ko mamintway ang ama Sangat ko kamanin na suya na Ang nalawasing kumumate Minbotir konti ka na siya Hindi nga fangin nun ka na sana na Hindi nga fangin lumay lalihar sa nate Lakapo kan kana siya nga Manis ko ang napoy sa rogin na Hingan nun ka na siya nga Gawin na cross buwain na Kalukal sila nga Hingan kan kento na lo Nagpagin kan ko sa rokan diya Imang ay tayo kan ko'y kan na yalong Imang ay tina Kalamanin kan doon na letsobe Mintan ko'y tulay Lefan siya matuwa tenali Lungsang na sa kantiyarong leo Mintan ko'y tuwa Lungsang lawa tuwan Mintan ko'y tuwa Lungsang lawa tuwan Imalhin ko ramakan nina Dinungay natin siya Mintan ng lalpa Kan siya na niramahiyan Kan kuya tuwa kan ngare
malo Chanatunia lo alian Kidea lo atea lo Chanatunia sana lo ade Masabilun kya natin puna Awute rachina Anda paway malua ang atana Kanan na iya tuhin tale may dache Oy saner iti pintin tale may aro Kapin tale ang tiye Oy saner no natiyang limiti ka Ani charlaw natin regin mitruwa na masela Mintilang mahina Minti siya ang makina masela Nang mailog kaltuan Lona alog temlet may ginano Mangay dulal palog tronglet may gode Mangay dulal palog trongaro Ang kandang rani Kandang rani log trongtache Kandang hiyan mo Isidyo mo ere mahumalabe Isidyo mo ere na boya humalawa Kantilong ahihanin na Kantilong hitin pula Chanpira lang Chakuan ilaw chero kantiye Manay makuharap Wajib pandiyan kala Ang sotse ang nakan Kanto na somache Amin ako Amen, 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 amen Wala nung timalo kayo Wakimin at matot Ang kanadura At kinawang diyan na rama Lalpa na sonte ka Tamadu Talaw tiyang bibitse Nabiyan niya ka Itek wila Kanaye manok Tumag sebo sa lintek Kuray niya Hey,